nakaseparate yung ano ko sa business at saka dito sa pag-YouTube ko kasi iba naman kasi dito sa YouTube. Hello guys! Si Hagrid! Ito yan! Nilalaro niya yung buhok ko. Sino yung makala kung ano. Naglalaro yung buhok na to. Tsaka gusto ko siyang pakulayan. I'm hoping na maano siya. Watermelon. Sige na gani. Aking buhok. Kaya kung watermelon na. Ma? Kita na yung ano ko. So, kay kasalukuyan nagluluto ng ano guys, pansit. Dahil, sa inyo ha? Ayan na, masyadong maputi. Yan, may natira pa. Ito na lang yung ipa-partner namin kasi malaki. Malaki ito na ensaymada. Kaya, at saka hinihintay ko lang si Papa dumating. Hello guys. Tingnan yung aking kilay. Hello guys. Ito yan. Uuwi lang namin kasi nagbayad ako ng kuryente. Tapos, namili na din ako ng konting para ano. So, ayan. Tapos, may namin nagtatanong sa inyo kung ano yung pangalan ng shop ko. Hindi ko sinasabi yung pangalan ng shop ko. Sinabi ko sasabihin ko naman sa inyo. Pero, pasensya na guys. Mainit kasi yung ano. Mainit ang panahon. Kaya ano ko, syempre parang maingay. So, yun nga. Kaya hindi ko sinasabi guys dahil I think para sa akin lang, no? Nahihiya akong isabi dito sa aking channel dahil gusto ko kasi naka ano yung ano ko sa business at saka dito sa pag-YouTube ko kasi iba naman kasi dito sa YouTube. Ayokong magka-conflict kasi syempre sa business naman minsan nagkaka-problema. Ayokong yung problema ko sa business ko, for example, syempre hindi maiiwasan yung may mga complaints ng mga customers. Ayokong madadala siya. Kung ano yung complaint nila, madadala siya dito sa aking channel kasi iba naman yung basta gusto ko lang talaga makaseparate yung business ko sa Shopee, sa online, at saka dito sa pag-YouTube. So, sana ay maintindihan nyo guys. Noon sinabi ko na noon, may nag-comment tapos sinagot ko na, ayun, yun nga yung aking shop. Pero yun nga, naisip ko din na, kaya hindi ko sinasabi dito sa aking ano. Pero though, mayroon namang magandang epekto siguro kung sasabihin ko dito sa aking channel kasi syempre mas mapopromote yung aking shop. Pero para sa akin lang talaga, yun yung aking concern lang talaga na ayokong masira yung aking ano dito kasi iba talaga sa business talaga hindi maiiwasan may mga complaints kaya yun na yung iniiwasan ko na baka alam yun basta yun sana ay naiintindihan ninyo guys. Ayan dahil ang lulutuin ko ngayon is ano lang eto atay ng manok eto. Ayan, atay ng manok. Tapos, kasi iano ko lang yung mga medyo matagal-tagal na sa ref. Yun yung, so, dahil meron akong ham. So, eto na lang yung, kasi wala na akong itlog. Kasi usually, pag nagluluto ko ng atay, guys, inaano ko na yung nilakang itlog. Kaso, wala nang itlog eh. Ubos lahat. Kaya, eto na lang yung ham nila. So, saka last na to, guys. Kailangan ko nang lutuin talaga to. Kailangan ko lutuin kasi baka masira. So, yun. Tapos bukas, day off ni Papa. So, finally, meron naman siyang day off. At saka excited na ako kasi basta sasabihin ko sa iyo yung plano namin guys sa birthday ni Hagrid. Pag okay na lahat. Okay? So, ayun. So, nagkasaing pa ako.
So, yun. Tapos, hay lagi. Stricto man ka, uy. Sa tata man eh. Uy, ako, ana. Di ka mag-hay? Kita nalok. Ayan, naglalaro siya kasi wala akong time sa kanya ngayon dahil busy si mama. No? Busy si mama, no? No? Play lang ka? Ha? Busy kasi ako kanina, guys. Wala akong ginawa. Kaya, naglaro talaga siya kanina kasama yung mga friendship niya. Kasi maraming bata kanina dito. Sobrang ingay. Kaya hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang ingay talaga nila. Naglalaro. Kasi yung mga bata, dito sila sa taas naglalaro. Kasi may mga toys si Hagrid. So, yun. Tatapusin ko lang muna ito, guys. So, magluluto din ako ng guys, kangkong. So, medyo madami ito. Itong kangkong natin. Talagang isang pack talaga yung inano ko. Kasi, ang ginagawa ko dito, guys, ay yung sa kangkong ko is matapos kong lutuin yan. Actually, lulutuin ko nun siya sa ano lang yan, toyo. Ano pa, tubig, konti, yun lang. Gisa lang ng ano. Pero olive oil lang yung ilalagay ko dito kasi ito talaga yung pinakain ko talaga kahit walang rice. Kaya, ayan. Tapos, hinahalo ko talaga to sa, minsan ko nag-adobo. Kung nag-adobo ako, pwede namang ilagay diretso. Kaso, medyo marami ito. Ang ginagawa ko kasi dyan, guys, is, kasi hindi naman yung mauubos talaga. Tsaka sila papa, kumakain na sila niyan. Pag inilalagay ko siya, ano naman ito. Inopen ko yung olive oil. Nilalagyan ko sa plato nila. Kaya dapat nilang kainin yun. Kasi pag hindi mo nilagay sa plato nila, hindi nila kakainin yun. Nilagay mo lang siya sa bowl, tapos sila lang kukuha. Hindi. Kaya kailangan ko sila siyang ilagay sa plato nila. So, yun. Pero hindi nila bet yung mga ganito, yung mga stock niya, hindi. Gusto nila yung, kung nakain nila yung, ano lang talaga, yung dahon. Kaya, ayun. Hindi ito mauubos. Kaya, ang ginagawa ko dito is, inilalagay ko yan sa Tupperware or sa bowl, tapos inilalagay ko sa refrigerator. Yun. Yan yung ginagawa ko para, diretso na. Hindi na ako magluluto bukas. Kasi bukas, or sa lunch, pwede ko naman yung ulamin ulit. Kasi hindi naman yung masisira. So, tapos pala guys, ano ko sa inyo, pag mga ganito kailangan, sobrang talaga, linisin yung mabuti. Kasi ako talagang ginaganyan parang nilalabhan ko yan. Dahil madumi talaga yan guys. So, kailangan malinis na malinis. Kaya, ayan. Okay, nangihi kasi mong shorts.